Hello everyone. Hi guys! Welcome back to another episode of 7 Minute Sundays. 7 Minute Sundays. So, Last week, we talked about pamahiin. last week, pinag-usapan natin ang pamahiin and then, Pamahiin ba last week? oo. Oh And my then, gosh. yun Ang din daming yung- nag-reply doon. yun din yung last na video namin kung saan kami kumuha ng participants para sa paraffle namin. So, ngayon, another episode na naman ang ating pag-uusapan. Sa 7 minutes I'm days. driving, by the way. Oo, nagdo-drive si Kim. So, ewan namin kung narinig nyo kami, pero for sure narinig nyo naman kami. Yeah. Okay, let's go! So, ano ba ang... Wait, let's just say first that it was so fun reading everybody's comments last week. Totoo. Ay, oo nga pala, guys. Yung last week na pa 7 Minute Sundays namin na vlog, na video nung last Sunday. Sobrang nasayahan kami kasi ang daming nag-comment. True. And then if you participate in any of our 7 Minute Sundays, every time we have a raffle, even if it's like the old ones, you'll still be included. So, yung mga comments nyo lahat sa 7 Minute Sundays, kahit na tapos naman na yung paraffle namin, i-include pa din namin yan sa next na paraffle namin. Tama ba? Yes. So you'll like, the more comments you incur, the more chances of winning you That's have. right. And guys, like last week, ang dami nag-comments, so I'm just saying. Ang dami nag-comments last week. So, ma-accumulate yung comments nyo sa next namin na paraffle. So, kung magko-comment na naman kayo sa mga ano namin, or every time na mag-comment kayo sa every 7 Minute Sundays namin na video, additional entry yun para sa inyo every time na may paraffle kami. Totoo. And ang next raffle namin is pag nakaabot kami ng Nakaabot kami ng 500. 500. Pero there's been a lot of demand for For 400. for 400. So ang gagawin na lang namin, wala na lang raffle for 400. Siguro magla-live kami ng mabilisan para magpa-games. Pero hindi pa namin alam kung kailan kasi wala pa naman kami sa 400. Pero pag nandun na kami, we'll decide. That's right. So, abangan nyo po yung mga videos namin for upcoming announcements or events na pwede namin gawin sa live namin. Kasi that would be nice. And, kasi nasayahan kami sa first namin na pa-live. So, inisip namin. And ang daming nag-demand din na ulitin namin yung live. True. So, maghahanap kami na... Ang dami guys, ang daming pumunta, mga 526. Ala! Na mga 27 yung max na nagpunta at one point. Oh, shit. I ran a yellow light. Okay, yeah, 27 yung nagpunta, so pretty cool. Ang November 7. ang galing. Ang galing. Lizzo. November 7. Nag-concert siya. Anyway, so for this week's 7 Minute Sundays. our topic that I was thinking about, Wala ba dito yung Earlier. sunglasses ko? is mga laro na nilaro natin nung Bata ba? bata pa tayo. Ah. So what are the games that you guys true. played? Because this is a little bit nostalgic and kind of nice, you know? So we'll start, I don't know, what time is it now? 5:05. 5:05. 5 minutes in.
Yeah, we can start now. Okay, so, ready, go. Mauna ka. Ako, dati, I mean, I really like street games. Kasi hindi naman kami, allowed na lumabas masyado ni ate. Kaya pag nakakapaglaro kami with, our kapitbahays, it was nice. Totoo. Pero lagi ako salimpusa. Ay, salimpuso. Ay, joke. Ako din naman, salimpusa ako dati. Ano nilalaro nyo? Kami, may patentero. Gusto ko yung patentero. Kami, madami. Na-try ko maglaro ng sleeper game. Ano yan? Sleeper eggs. Ano yan? Yung may mga tsinelas na may tsinelas na pinupormang X sa harap nyo, tapos tatamaan nyo yan. Tapos pag natamaan, tatakbo kayo kasi kung sino matamaan ng it, pag tumakbo kayo, siya na naman yung magbabantay. Gets mo ba yung laro? Okay. Tapos flying saucer din, Ano naglaro yung flying kami. saucer? Flying saucer, yung may tao, harap-harap na tao, ay magkabilang dulo na tao. Tapos, dyan sa gitna yung mga players. Tapos, may hawak silang flying saucer na igaganon. Tapos, tatamaan nila yung mga tao sa gitna. Tapos, kung sino ang matatamaan, yun yung out. Hanggang sa isa na lang ang matira. Never heard of that too. Naglaro kami niyan. And then, ano pa ba? Yung garter dati. Ay, yes! Chinese garter! Ay, sus nako. 10-20. 10-20. Luksong baka, luksong tinik. True. Dati naglaro din kami nung may phase ako na naglaro kami ng text. I don't know how to play it now. Pero yung ginagano na text. Alam ba yun? Yung may mga numbers tapos dun ka lang magbabasa kung panalo or talo. Tapos kung talo, sa'yo yung text. I don't know if I'm playing it right, but that's what I remember. Yung POG din. Alam mo ba yan? Walk? POG. Yung, diba, yung text square na version. Yung POG, yung circle na version pero mas makakapal. Merong ganon. Tapos ano ba? May din kami dati. Si daddy, sinasama niya ako pag sa weekends. Kasi dati addict si daddy sa mga Tamiya. So, sasama ako sa kanya na dun sa racing track. Tapos puro Tamiya, tapos nag-oil sila, nag-change ng mga tapos amoy rubber and langis. Yung kuya ko din, si Manoy, mahilig din siya sa Tamiya dati. Din Tamiya sila. is so cool. I like it because you can customize it. And parang ngayon, wala na yung mga gano'n na Oo, no? na laruan, yung nako-customize mo kasi that's profit, guys. Like, they want you to replace the entire thing so it's more expensive. Pero dati, you can keep on building your stuff. Totoo. Pretty cool. Pretty cool. Ano pa ba? Ano pa bang nalalaro mo? Ako dati naalala ko pag mga hapon na tumatakas ako sa di ba pinapatulog yung mga bata. Tapos pag nakikita kong tulog pa yung tagabantay ko, tumatakas ako sa bahay namin. Alam to ng mama ko. Tapos pagkahapon na tumatawag, naririnig ko na lang yung whistle ng papa ko na ginaganon na ako kasi hindi nagpaalam, tumakas, ayun, naglalaro na kami ng ng yung mga kabilugan ng buwan, yung mga bilog-bilog. Tapos yung kabilugan ng buwan. ano ba tawag nito? Yung mga pinsan ko na nanonood, paki-explain niya kung ano to, yung may ice water, nilalagyan ng ice water na circle.
What the heck? Your names are so complicated and normal. Hindi, meron yan sa Pilipinas, hindi mo alam yan. May mga, meron yan sa mga Tagalog. Guys, please verify. Yung ice water, nagsa-circle kayo ng tubig. Tapos, nasa loob kayo. Tapos, Wala yan talaga. meron talaga yan. Meron talaga. Meron lang sa amin langit lupa. Meron din langit lupa. Pero Meron hindi din, umabot yung ice water sa... What the heck? Meron Ice din. water. bahaw-bahaw. May ganun din. Tapos Bahaw. yung may kampo-kampo kayo. Yung binabantayan nyo yung kampo nyo, dapat hindi makawala or hindi ma-tap ng kabilang kampo. Parang ano na nga yun ngayon, parang Mobile Legends na nga yun dati, pero mga tao. Ganon na concept. Alam mo yung yung ganun, tapos... Tinik. Luksong tinik. Luksong tinik. Yung ganun, naglalaro sila. I remember I was probably in like kinder or grade 1 or grade 2. Siguro grade 1. Kasi naglalaro yung mga kaklase ko dun sa rooftop ng Santo Niño, the Novaliches School. Miss Emma, if you're watching, hello. Shout out. Si Miss Emma Fatima, siya yung may-ari ng Santo Niño de Novaliches School, kung saan ako nag-school at ang kapatid ko nag-school. Loyal kami dun. Kahit may promissory notes kami natin, loyal kami dun. Anyways, naglalaro sila nung luksong tinik. Tapos guys, kung hindi nyo alam, lampa ako. So, Nampasikim. nung Kahit hanggang ngayon. Ngayon, bigla-biglaan na lang ako ng papatid. Pero dati, naglalaro kami nun. Tapos, tumalon ako, nasabit yung paa ko. Ano sa'yo? Nagasgas yung ulo ko. Tapos, siguro mga December 6 yun or something. Kasi, nang weekend na yun, birthday ko. Tapos, Ay. may sugat ako sa Alam niyo, dati talaga ganun talaga yung mga bata na pag naglalaro, hindi talaga pwedeng hindi ka magkasugat. Walang Are you gasgas. even having fun if you're not sugat? Diba? Parang hindi. Parang hindi ka nang naglaro talaga pag wala. Tapos dati sa amin, uso yan pag nasugatan ka sa paglalaro, magdidikdik lang yan sila ng malunggay, tapos ilalagay sa oo, ilalagay yun, diba? ilalagay directly sa tawag ito? Sa sugat mo. Malunggay ba? Or basta something dahon. Betadine. Hindi talaga dati pag takot na takot ka na malaman ng parents mo na nasugatan ka, ikaw mismo mag sa sarili mo, magdidikdik ka ng ng dahon, tapos ilalagay mo dun directly sa sugat. Yeah. Sasarap ba yun? Hindi naman, pero sabi nila May dahon lang. nakaka-okay naman daw. Ewan ko. Basta, una namin gagawin dati, pupunta muna kami sa river, sa Sapa. Tapos, hugasan yung sugat. Tapos, magdidikdik ka na ng dahon. Ganon. Hindi mo na-try yan, no? Hindi, bawal nga kami lumabas. So, kasali na rin doon yung hindi namin kilala yung mga plants sa labas ng bahay. Bawal din naman kami lumabas dati. Kaya nga lagi akong pinapagalitan. Kung hindi niyo po alam, guys, ang tatay ko po ay si Kim Chu. Kasi lagi niya sinasabi bawal lumabas. Kim Chu, if you're watching, hello. Na-try mo na ba na paluin ka ng sinturon? Hindi. Pero I think we'll save that for another topic.
I think yun na lang guys. Kasi medyo mahaba na to. Yeah, share kayo guys kung Yeah. ano mga experience nyo, kung ano mga nalaro nyo dati, yung mga na-mention namin, or baka may mga na-mention kami na hindi nyo alam, or may hindi kami na-mention, kaya share kayo guys. Totoo. At saka naalala ko lang, nung nasugatan ako dati, dinala ako sa clinic. Tapos sa clinic sa school. And then, ang nag-help sa akin noon, kasi ang nurse ng school, si Miss Eloy. And recently, she passed away. So I just want to acknowledge her. May she rest in peace. May she rest in peace. Yeah, she was nice. And yeah. But anyways, thank you all for watching. Thank you all for watching, and We hope that you like this topic. I hope that you guys share what kind of games you played as a kid in the Philippines, here or wherever you grew up, or wherever you played games. It doesn't matter. Let us know. And it doesn't have to be street games. totoo, mga classic-classic games na Yeah, like Ragnarok. I used to play Ragnarok and Rose. ano yan? Mga computer games. Okay. Yeah, wala kasi kaming computer. Wala pa, mahirap Dati. pa yung internet nun. Mahirap pa Yung internet dial-up na. pa yung internet, tapos hintayin mo. Oo. Tapos hindi pwede magsabay ng Yahoo at saka yun. Tsaka alam mong wala ka ng internet kasi Nawawalan ba ng internet? Hindi naman. Mabagal lang. uy, yung mga dial-up dati, yung load 300 na globe, ganun kami sa Pilipinas dati. Tapos, mga ganun. Anyways, guys, Yeah, anyways, share with us what you played. If that's like online games, Mhm. PlayStation games, or street games. Street games are fun though. Mhm. Yeah. Totoo. Share kayo guys, and para mabasa naman namin yung mga comments niyo. Hindi lang dahil entry siya sa paraffle namin, kundi naaliw kami talaga magbabasa ng mga comments niyo. True, kasi parang nakaka-reminisce na rin kami through your stories. Tama. Yeah. Kaya itong 7 Minutes Sundays namin, handog din namin to talaga sa inyo. Kasi ito lang yung mga ito yung segment namin na pwede nating mapag-usapan yung isa't isa. True. Right? Yeah. Okay. Ayun Yes. yung salvo. Okay, Anyways. guys, malapit na kami sa pupuntahan namin ni Kim. So, don't forget mag-comment kayo, guys. And if hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe kayo. Welcome po kayo, guys. True. And yun na yun. And Jose Rizal, if you're watching, please like and subscribe. Bakit ang serious naman? Ewan ko, kasi Filipino games. Okay, guys, yun na yun. See you next Thank you time. so much. Ingat kayo lagi. See you next time. Bye! Happy Sunday!